Mga katabulers, ituro ko sa inyo kung paano magawa ng screen recorder sa iPhone. Ito mga katabulers, no? Sa setting tayo, punta tayo ng setting sa iPhone. Pagkatapos mo ng punta ng setting mga katabulers, punta ka sa General, sa Control Center. Nandyan, no? Doon ka sa Control Center. Pasukin mo yan. Pagkatapos mo ng pagpasok mga katabulers, punta ka sa Customize Controls. Ito mga katabulers, example mga katabulers ha, itong plus light mga katabulers, itong timer, calculator, i-delete ko to mga katabulers. Ditong do not disturbing, ito i-delete ko to mga katabulers, remove. Ito mga katabulers, remove. Ito mga katabulers, remove. Yung QR code reader, i-remove ko yan mga katabulers. Tapos yung calculator, i-remove ko. Tapos yung timer mga katabulers, i-remove ko. Yung plus light, i-remove ko. Mga tablers, hindi ko lang ni-remove yung screen recorder kasi ito yung ginagamit natin ngayon. Ito mga katablers, nandito yun. Ito yung screen recorder mga katablers. Dito yan mga katablers lumabas. I-plus mo yan mga katablers, yung voice memos, yan mga katablers. Pumunta na mga katablers, yan. Tapos yung calculator, i- ipindutin ko yung plus, yan mga katablers, nandyan na. Tapos, yung plus light mga katablers, dito na. Ito na mga katablers. So may nakalagay dito mga katablers na screen recorder, i-plus mo yun mga katablers para pumunta sa taas. Pag doon na mga katablers nakapunta na. So dito mga katablers, yan mga katablers, plus mo yun ng plus light. Ito yung read mga katablers, ito yung nag-record ako sa inyo ngayon. Yan mga katablers, kung bakit gumagana yung screen recorder natin mga katablers sa iPhone. Hindi na tayo mag-download ng apps mga katablers kasi meron na dito sa iPhone. Yun mga katablers, kung gusto mo nang mag-drive ka ng sasakyan, do not disturb while driving, i-plus mo yan mga katablers. Tapos yung Apple mo na TV remote, i-plus mo yan mga katablers, nandun na sa taas. Yun lang mga katablers, simple lang mga katablers, simple lang mga katablers. So maraming salamat sa inyo. God bless you. God bless you all.